Diba? Ang ganda. Death pool, baby. Actually, wala pa kami sa death pool. Andun pa yung death pool, doon pa banda. So, maglalakad pa kami ng onte para makarating doon. Hindi ko na bulsan niya. Pinakain ko pa rin siya agad-agad. Yan. So, napakalakas ng alon. Kasi mahangin ngayon and hindi ganun kaganda yung weather, pero maganda siya kasi makulimlim. Malinis naman yung beach. And as of now, kami lang yung tao dito. Kasi walang tourist. Kasi it's weekdays and may pasok sila. So dahil may pasok sila, si Casey nagsa-selfie. And si BJ tumatakbo kasi naiwan niya yung yosi niya. Okay? Hindi ganun kainit ngayon. So hopefully ma-enjoy namin. Actually ligong-ligo na ako. So BRB.